Tikman natin ang nilarang na yellowfin. Ito ang lutong Bisaya, lalo na dito sa Cebu. Parang sinigang, parang tinula, pero mas masarap siya. Yon. Siyempre, madaling lutuin. Siyempre, yung pangunahin nating sangkap, yung yellowfin. At saka ito na, lamas sa Bisaya pa. Mga sangkap natin, sibuyas, bawang, luya, siling haba, spring onion, at saka itong kamatis. Mas maganda kung maraming kamatis. Pero kung ano lang naman yung nasa kusina natin. At ito, yung limonsito ang ginagamit ko. Mas masarap pag mayroong limonsito. Igisa muna natin yung mga sangkap. Unahin natin yung sibuyas na nakasanayan na talagang unahin daw yung sibuyas. Kasi mas matagal siya na maluto. Pero pwede naman siguro isabay na lang natin yung ahos. Lalo pag yung sa Bisaya ba inato na pagluto. Pero pag nagmamadali, kailangan talagang ganyan. So, yun. Ilagay na natin yung bawang. So we have to wait until na magiging golden brown. And lagay natin yung luya. Patanggal ng langsa sa Bisaya. Yun. And yung siling haba. Hiniwa-hiwa na yung siling haba. Para pwede na isabay-sabay lahat yan sa pag-gisa. Anyway, tayo lang naman ang kakain. Yun. So, usually, yung nilarang may mga may mga sangkap na iba, kamyas, at saka yung yung black beans. Pero ito na, ilulunod na natin yung kamatis. Mas maraming kamatis, mas maganda, mas masarap. Pero dalawa lang yung kamatis nandun sa kusina. So, yun lang ginamit ko. And hanggang maluto na yung kamatis. So, may lycopene yun. So, anti-cancer daw yung lycopene from the kamatis. So, luto na. Basically, ilagay na natin yung yellowfin. So, 3 hiwa lang yung gagamitin ko kasi ako at yung asawa ko lang naman ang kakain. And talagang minamadali ito ang pagluto eh. So, yan. And then, lagyan natin ng sabaw, yung tubig. So, tatansyahin lang natin pag kasya sa lutuan, yun. So, kumukulo na and sa amoy pa lang, masarap na. And then, i-open natin para lagyan ng sangkap din. Gagamit naman ako ng seasoning granules. It's all up to you kung gagamit kayo ng granules. Pero sa akin talagang gusto ko yung seasoning granules, pampalasa. And then, lagyan ng kunting asin. So, bahala na si Batman. Kayo nang bahala. Pag gusto nyo maalat, damihan yung asin. Ito na yung limonsito. Ito ang nagpapasarap ng nilarang. Promise, masarap talaga pag may limonsito. Yun. Luto na. Sa tingin pa lang, nakakagutom na. And so, lagyan na natin ng spring onions and takpan. Huwag masyadong i-overcook yung spring onions. And ito na ang nilarang na yellowfin. Promise, masarap talaga siya. Para siyang tinula, parang sinigang na basta masarap. Napakadaling gawin ito.
please subscribe my channel.